Maraming salamat po pala kay Sir Eric ng Toronto. Nagpadala siya mga kasinag ng 5,000. Mga kasinag, magandang hapon. Katatapos lang namin magtrabaho ni Boss Charlie. Hindi ko kayo na-update kanina mga kasinag. Gawa po ng may gawa kami. Busy kasi, walang magbibideo. Kaya hindi ko kayo na-update. Ngayon, ito po yung trabaho namin. Ayan. Kahapon mga kasinag, yan lang baba na yan ang may palitada. Ngayon, yung taas mayroon na po. Tapos ito ano, paikot. Ayan. O, di ba? O. Okay na. Ito na lang bukas. Yan, yung taas na yan. Yan naman trabahuhin namin bukas. Tapos itong labas. Ayan, kung mapapansin nyo mga kasinag, ito po. Ito naman ang titirahin namin bukas. Yung natitira sa loob, tapos ito. Yan naman ang gagawin namin. Tapos ito mga kasinag, kusina. Sabi ni Boss Charlie, pahuli na namin to. Unahin muna namin itong loob. Tapusin muna niyang palitadahan yan. At siya nga pala mga kasinag, meron po nag-sponsor para sa bowl at pinto ng aming CR. Maraming salamat po pala kay Sir Eric ng Toronto. Idol, thank you so much po sa ibinigay nyong tulong para sa amin dito nga sa pinto ng aming CR at para dun sa bowl. Salamat po ng marami. Nagpadala siya mga kasinag ng 5,000 para po dyan. Tapos salamat din po kay Sir Alan at kay Ma'am Edith sa mga tulong na pinagkaloob sa amin. At sa nagpadala rin po sa amin dati from Seattle, Washington. Maraming salamat po. At from New Zealand, sa nagbigay ng pampalitada. Tapos pambayad dun kay Boss Charlie. Maraming salamat po sa inyo sa tulong na ipinapaabot nyo po sa amin. Thank you so much po mga kasinag. Kung hindi po dahil sa inyo, hindi po namin mautay-utayan itong bahay na pinapagawa namin. Kaya nagpasalamat po ako ng marami sa lahat ng tumulong, nag-sponsor. Thank you so much po. At ngayon, bibistay naman po ako ng buhangin. Kasi yung buhangin na ginagamit namin palitada, naubos na. Nakaapat na sa hupot na simento kami ngayong maghapon. Bukas wala na kayong gagamitin mga kasinag na buhangin. Kaya magsasaligsig naman kami ni Mrs. Marami pa naman akong buhangin mga kasinag. Siguro mga ano pa yan, higit 1 kubiko pa. Pag naubos yan, maghahakot na naman po ako ng buhangin. Yung graba natin andyan pa, meron pa. Ang simento natin, ilang supot na simento lang ba itong naiwan? Ayan pala si Pitoy, tulog-tulog. Pitoy, naistorbo ko ba ang tulog ko, Pitoy? Naistorbo ko ang tulog ni Pitoy. Ilan lang ba yan? 1, 2, 3, 4, 5 20 sacks na simento na lang mga kasinag. Sana magkasya dito pagpalitada at pagbuhos ng slab. Sana magkasya na yan mga kasinag. At sa mga susunod po niyan, stop muna ang patrabaho natin pag naubos niyan. Kasi mga kasinag, pukusan ko muna ang pagbablog. Gawa po ng wala tayong ibang income. Pagbablog lang po ang aming inasahan sa pang-araw-araw namin gastusin. Sa mga pambaon ng mga bata, pambayad ng boarding house, mga ganyan. Sa vlog ko yun kinukuha mga kasinag. Kasi nga mga kasinag, wala na po tayong budget para dito. Ang mahalaga, finish lang po ito. At gagawin ko na lang ng pansamantalang mga pintuan yan, bintana, para makalipat na kami dito mga kasinag. At may lipat ko na rin po yung tindahan dito. Ayan. Ilipat natin dito yung tindahan. Gagawin ko pa yan mga kasinag ng malalagyan ni Mrs. ng paninda. Ako na lang magpapanday niyan. Magkukorte na lang ako ng mga kahoy na pwedeng magamit dyan. Ay, nandito ako sa loob. Labas! Labas! Labas doon! Magsasaligsig kami ni Mrs. mga kasinag. Ito ang katulong ko pag sasaligsig ng buhangin. Wala kasi akong ibang katulong. Mahirap kasi mga kasinag pag yung may tali. Para nahihirapan ako magtapo ng ng yung mga bato-bato. Chloe, kaway ka muna Chloe. Nakapasok ka sa Pilipinas? Anong pangalan? Paluwas na hanap doon.
Mga kasinag, natapos na tayo mag-serne ng buhangin. Yung nauna, 8 sako. Ayan na oh. Ito na siya. Nakaka 8 sako na kami kanina. Tapos ito pa mga kasinag. Mga ano yan, 4 na lata pa. Ayan mga kasinag, isako ko na yan at nagtatagiti na. Kung saan yung nag-aambo na oh. Yan. Kaya yung umaga, lakas ng ulan dito mga kasinag. Tapos ngayong pahapon, ayan oh, nagtatagiti. Hindi mainit ang panahon kanina. Makulimlim, kaya maganda yung pagtrabaho namin kanina, hindi mainit. Ngayon mga kasinag, asakuhin ko muna ito.